Joining us now is Navotas City Mayor Toby Tiangco to discuss that new COVID-19 alert level system that's set to be pilot tested in Metro Manila in a few days' time. Mayor, good afternoon to you, and thank you for joining us today. Yes, good afternoon, Carmina. Right, I'm assuming that you've discussed this extensively with your colleagues and also the IATF. But what are the benefits of this unified alert system, this new alert system that's set to be implemented? To your mind, how will this help you as a local chief executive? First of all, Carmina, yung last meeting namin was last Tuesday pa, no? It was Tuesday morning. Yun yung umaga prior to the announcement of the cancellation of the GCQ. After that, wala na po kaming meeting, no? So lahat ng balita, nababasa lang rin po namin, no? Honestly, ang request ko talaga, even during that meeting, is just to retain. Kung ano na lang yung quarantine specification ngayon, yun na lang ang i-retain. For example, ECQ, MECQ, and GCQ. Why? Kasi ang problema kasi doon sa GCQ with alert level, mahirap maintindihan eh. Kaya nga nagkagulo-gulo tayo last week, di ba? Because they announced GCQ with alert level 4. So syempre, lahat ng mga tao ang isip na GCQ, pwede na. But GCQ under alert level 4 is equivalent to MECQ. So doon na naman magkakagulo-gulo eh. For example, no, sabihin nila sa September 16, ang Metro Manila ay GCQ with alert level 4. Ang mangyayari nun, it's still MECQ. Ganun na naman. Kung ano yung naging problema last week, yan din ang magiging problema kasi isipin ng lahat na GCQ pwede na. Hindi naman tayo nasanay dun sa GCQ with alert levels eh. Lampas isang taon na tayo dito sa GCQ, MECQ, tsaka ECQ. Mas mabuting ito na lang para hindi na magkalituhan, because what's the use of saying GCQ under alert level 4 kung parehong-pareho rin siya at hindi naman siya magbabago on September 16. Diba? Yeah, which brings me to my question, Mayor. What was the motivation, really, for the new alert system? Why was there a need for this new system? Honestly, I don't know. Honestly, I cannot answer you because I really don't know. No, ang alam ko lang is talagang gusto nila mag-GCQ at magkaroon ng mga granular lockdown. Wala naman problema dun eh. Pwede naman ipatupad yung GCQ at magkaroon ng granular lockdown. Kasi lampas isang taon na natin itong pinapatupad, di ba? Every time mag-GCQ, nagkakaroon na, hindi naman naghinto yung granular lockdown eh. Ang nakakalito lang talaga dito is yung with alert level. Kasi aaminin ko, no, hindi lang yung mga ating mga mamamayan na magkakalituhan dito. Pati yung mga enforcer namin, hindi naman sila sanay doon sa ganun eh. So, pati sila mahihirapan dito sa bagay na to. On the other hand, kunyari, ready na yung NCR for GCQ. Kung ready na, no, on September 16. Wala naman magiging doon sa granular lockdown eh. Tuloy-tuloy natin ginagawa, di ba? Kaya lang dapat maliwanag dito sa ating mga kababayan na yung granular lockdown, okay, bakit ba sinespecify yung granular lockdown? Kasi po, ang talagang layunin nito is lumuag dito sa Metro Manila, mag-GCQ. Hindi naman kasi ang sinasabi is hindi naman dapat MECQ yung buong Metro Manila kasi hindi naman yung buong Metro Manila ang mataas yung kaso. So ang layunin nito is GCQ, and then doon sa mga areas na may clustering o matataas yung kaso, yun na lang ang i-lockdown. So ang ibig sabihin po nito, liwanagin natin para maliwanag sa ating mga kababayan, hindi buong syudad ang ila-lockdown. Kung saan lang. For example, isang bahay, mataas yung kaso, ila-lockdown mo yung bahay na yun. Ngayon, magkakatabing bahay, matataas yung kaso. Yun lang, at least yung buong syudad nakaka-function normally, except yung area na kung saan mataas yung cases. At so, dati pa naman natin ginagawa ito, di ba? Kaya nga nakakabalita kayo ng street lockdown, barangay lockdown, sa Navotas nga, pati yung City Hall, ni-lockdown po natin, di ba po? So, kung ganun lang naman, GCQ plus lockdown, madaling maintindihan ng ating mga kababayan eh. Ang makakagulo lang talaga dito, honestly, no, is yung GCQ with alert level. So I hope, sana mapag-isip, sana may chance pa na kung ano lang yung nakagawian dati, yun na lang. But that is only my opinion. I am just one. Pero Mayor, let me ask you this though. Mm-hmm. Dati, tuloy-tuloy naman ang usapan nyo, hindi ba? Yeah, sa lockdown po. Oo. At saka wala sa mga... naman, hindi naman nagsinto po yung lockdown eh. Oo. Pero bakit, yung meeting nyo last Tuesday pa, tapos ganito, merong pilot testing na. And you yourself, you said you have, you know, sort of misgivings about it. I'm assuming that some mayors in the metro also would have the same misgivings, kung hindi man kapareho ng mga misgivings ninyo. Pero bakit nahinto ang pag-uusap? Anong nangyari? Because honestly naman, we're never part of the voting sa IATF, diba? They only ask our opinion and it's up to them if they will vote on it or if they will take it into consideration or not, no? And even doon sa Metro Manila mayors, I don't know if my stand is the majority stand. No? I'm not sure. I'm not sure. Okay, let me just go back to an earlier point that you made. The goal really here is GCQ and eventually no classification at all. That means our economy is healthy enough, you know, for us to be living with the virus. But if that is the goal, will all these classifications really actually help, or do we really have to go back to test? Isolating and vaccinating people. That's really the only way, Mayor. Okay, number one, hindi naman naghinto yung testing eh. Hindi naman naghinto yung testing. In fact, dito sa Navotas, starting noong August 2, 24 hours na yung testing natin. No? August 2 pa yan. Nag 24 hours RT-PCR test tayo. At kahit sino, kung sino gusto magpa-test, basta't Navoteño, tinatest po natin ng libre. Wala pong bayad. But today, we have to go on 12 hours starting today kasi kahit yung mga staff natin nagpa-positive. Yung contact tracing, wala naman talagang hintuyan. Yung granular lockdown, wala naman talagang hintuyan. Yung vaccination, ang taas na ng vaccination dito sa NCR, no? Sa Navotas, I think it's about 92%. And if it's 92% sa Navotas na naka-first dose and over 60% na yung naka-second dose, I would guess yung buong Metro Manila, ganyan na eh. Diba? So, kaya talagang ang layunin dito is makapamuhay na lang normal yung ating mga kababayan. Hindi lang yung pamumuhay, pati yung hanap buhay ng normal. Kasi hindi naman talaga kaya ng gobyerno na laging mag-ayuda. At kahit anong ayuda ibigay natin, hindi yan sapat para sa ating mga kababayan. Yeah, talking so, about the goal. Kaya lang yung alert level talagang medyo mahirap maintindihan. Magkakaroon ng hindi pagkakaintindihan ulit katulad ng last time. Di ba last time, in-announce, okay, GCQ, alert level 4. Eh, hindi rin ka pwede lahat. Di ba? Doon na nagkagulo-gulo. Here's the thing though. They said that during the first 2 weeks of this new alert system, NCR will only have one alert system. For the first 2 weeks lang yan, ha? Paano kung after noon? How will you ensure and safeguard the safe mobility of intercity travel, of intercity commute? Kasi well, regulating intercity within Metro Manila is almost not possible. Diba, for example, my boundaries. How do I close my boundaries with my neighbor? Or how do they close their boundaries with us? Opo. For example, kami yung mataas yung kaso, isasara. Walang way eh. Unless so, ipapayag tayo na sobra-sobrang traffic, bawat isang sasakyan, i-inspectionin natin. Mahirap talaga gawin yun, Carmina. So, anong silbi po nung alert system? I hope, sana po matanong doon sa mga advocates ng alert system, no? Because talagang ako, para sa akin, mahirap yan. Yung granular lockdown, we will not stop because lagpas isang taon na natin ginagawa yan eh. Ulitin ko, yung layunin na makapamuhay tayo ng normal, okay. Yung ituloy yung granular lockdown, walang issue dyan. Kaya nga granular lockdown, maliliit na lockdown, kung anong lugar lang ang apektado sa isang syudad, kung iskinita lang yan, iskinita lang isara. Kung isang building lang yan, building lang isara. Kung bahay lang isara. Lahat makakapamuhay ng normal. Okay din sa akin yan. So, yun lang medyo makakalito dyan if yung yung alert level. No? So sana, kung sino yung may advocacy niyan, sila ang bigyan ng pagkakataon na paliwanag para lahat tayo maintindihan po natin kung ano po yung alituntunin at layunin ng alert level. Okay. One other thing that I wanted to talk to you about is the opening of school. Kamusta dyan sa Navotas and how are you preparing for it? Because, you know, Mayor, ang dami nang nagsasabing mga eksperto, no? Hindi lang dito sa atin, but also in other parts of the world. That really, we're talking about lost years here when you talk about the education of our learners. Lost years that could really affect the productivity of these learners in the future, which will affect our GDP in the future. How are you addressing that as a local chief executive, Mayor? Alam mo, Carmina, the concern is not only in the future, it's already now, eh, di ba? Hindi lang sayang yung oras ng bata, talagang hindi talaga normal na nasa loob lang sila ng bahay. Eh, no? So sana para ma-address yan, sana mahanapan natin ng paraan na mapadami yung bakuna because yung Pfizer binigyan na ng EUA for 15 to 17 and yung Moderna may EUA na ng 12 to 17 years old. No? Kaya lang hindi naman pa kami pwede magbakuna kasi wala namang bakuna. No? So I think one more important thing to be explained is this. No? Kasi pag in-announce na gano'n, siyempre yung ating mga magulang, sinasabi, bakunahan na yung aming anak. So tinanong po namin sa DOH, bakit ba ina-announce kung hindi pa po pwede? Napaliwanag naman nila. No? But I think they haven't explained it in media. So ako na magpapaliwanag. Ganito po yan. Ang nangyayari pala dyan is yung Pfizer, sila mismo ang nag-a-apply ng EUA. Opo. So yung Moderna, sila rin nag-apply ng EUA. So ibig sabihin lang na napag-aralan ng FDA at napatunayan na safe po sa edad na to. Yun lang po ang ibig sabihin ng approval, no? Pero hindi pa po kami pwede magpabakuna dahil wala kaming hawak ng bakuna at hindi pa tayo binibigyan ng approval. Once po binigyan kami ng approval at once na may bakuna na, based sa meetings namin, lahat ng Metro Manila mayors willing and ready na bakunahan na yung mga bata kasi halos wala na kami binabakunahan dito na adults, eh. Konti-konti na lang. Yun na nga eh, parang sinasabi, let's just vaccinate as many people at the soonest possible time. Kasi that will greatly solve the problem. That will ease the pressure on the healthcare system, right? At marami pang iba. That will, when you vaccinate 12 to 17, once they go out, we travel as a family, hindi po ba? Yan ang gusto nating mga Pilipino. That could also greatly help the economy kasi yung isang meal na binibili mo dati, pag lumabas ang isang buong pamilya, at least those who have been vaccinated, times 5 kaagad ang mga order, hindi ba? And during our last meeting last Tuesday, or the previous Saturday, sinabi naman ni Secretary Charlie Galvez, it seems may solution siya dyan sa 12 to 17. So, since siya ang may solution, sana siya po yung tanongin niyo, mukhang kaya niya kumuha ng vaccines for the 12 to 17 years old na Moderna. Pero Mayor, tanungin lang kita ha, before the ECQ, I remember talking to you then and I remember we were talking about that the only plan then was to vaccinate during the 2-week lockdown, but the supplies didn't come. What? Can you repeat? The supplies didn't come. There was a dip in the vaccination. No, there was a dip in the vaccination. To be fair with the national government, no? There was a dip in the vaccination because wala nang gusto magpabakuna. That is the case in Navotas. Nagbalik ko ako ng 16,000 Moderna vaccines kasi wala na eh. Daily, bukas pa yung sites namin. Konting-konti lang pupunta. Doon sa first doses, 200, 300 a day. Halos wala na. And Carmina, di ba, may admittedly there's vaccine preference, no? Alam mo yung Pfizer namin, which we opened to all sectors kasi ito yung government procured Pfizer. So A1, A2, A3, A4, A5, siguro 4 na linggo na hindi pa nauubos. So halos wala na talagang pumupunta sa vaccine sites. Okay. Kaya lang tumataas yung during that period bumaba. Pero ngayon, tumataas ulit yung numero ng nagpapabakuna kasi ito yung mga second doses na. I see. I get it. Pero to be fair, hindi kami naubusan noon. Nagbalik pa nga kami actually ng 16,000 doses ng Moderna. Kasi hindi na rin namin magagamit at dumating na rin yung AstraZeneca na procured ng local government. Okay. Pati yung AstraZeneca na procured ng local government, hindi po nauubos. Mm. I just want to go back to the opening of classes and the state of our learners, not excuse me, in the middle of this pandemic. Mayor, ikaw ba nag-iisip ng magkaroon ng some sort of an assessment for the learners para makita natin nasaan sila ngayon, what is needed to sort of catch up on the lost years of their education, Mayor? Very difficult. I don't have the answer offhand now. And as of last week, we were still preparing for the distant learning, no? Kasi wala pa ngang bakuna. So yun pa rin ang pinapaghandaan natin, yung distant learning pa rin. Pero Secretary Galvez told us na mukhang kaya niya yung Moderna by October for the 12 to 17. No, but what about October is next month, di ba? October is next month. Yung pag-rollout, wala nang problema dito sa NCR kasi sanay na yung mga Metro Manila mayors. Eh. So once dumating yung bakuna ng 12 to 17, ma-rollout po natin yan ng mabilis. No? So what we're doing now, Carmina, in order to count the 12 to 17, last week, nakikipag-coordinate na kami sa lahat ng schools dito sa Navotas. So binibilang na po namin kung ilan yung 12 to 17 years old based on the school records. So that alam po namin kung ilan yung babakunahan namin na 12 to 17 years. Apo. Pero yung tanong ko po is more on their education. Kung ano ba talaga ang naging epekto sa kanila nitong lost years during the pandemic. Yung specific effect, Carmina, I cannot quantify it nor qualify it, no, because walang formal report. Pero definitely may epekto yan. Ang hirap talaga ng distant learning. At hindi lang yung mag-aaral ang hirap doon, pati teacher, lahat hirap doon. So definitely may epekto yan. Kung gaano kalaki epekto, kung ano yung epekto, wala pa pong formal na report na ibinibigay yung DepEd sa akin. So mahirap naman akong magpula tungkol sa bagay. Okay. But do you think that should be one of the priorities of the DepEd to have some sort of a national assessment policy para makita natin kung ano talaga yung epekto nito sa mga learners? Okay, we have a group that has made an assessment. It's a discussion amongst mayors, no? Pero hindi under DepEd. I'm not sure if they are doing it right now. But I will ask as soon as we finish our discussion. I will ask our school division superintendent. Okay, so Mayor, sorry we ran out of time. We're going to have to leave it at that. Navotas City Mayor Toby Tiangco there once again joining us here on the program. Maraming salamat po. Take care and you keep safe. Yes, keep safe po. Keep safe. Salamat. Appreciate it.